Hello. Good morning po sa inyo lahat. Long time no see po sa marami sa inyo. Okay, nagpapasalamat. Ako po'y naimbitahan dito upang muli ay mag-preach sa inyo tungkol sa cheerful giving and first fruit offering. Pero bago yan, siya nga pala, alam niyo yung submission, favorite song ko yan eh. Bata pa ho ako, siguro mga 10 years old. Tagal ng panahon yun, siguro mga 2000, 2001. Memorize ko po yun nung araw eh, yung submission na yan. Pero ang hindi ko gusto yung kulay nyo. Yung kulay pula, kalaban ko yun sa politiko. Ano yan, pag nakakita ng pula yung mga supporter ko, minumura nila yun. Palagay ko, alam niyo yung favorite color ko, no? Mula dito hanggang sapatos yan, kulay blue. Pati sinturon, kulay blue eh. Yung underwear lang po ang kulay puti. Okay. Anyway, bago po yan ay atawagin ko muna ang dalawang nais kong ibigay na proto sa inyo tungkol sa cheerful giving. Dapat naniniwala po ako na isang bagay lang po ang preaching, isang bagay rin testimony, po, na kailangan makita po natin yung evidence ng prinsipyo po ng cheerful giving sa mga members po ng aming ecclesia. Unang-una tatawagin ko si Berly Boreros, kung ibigay po ng testimony sa atin ngayong umaga, at naniniwala po ako na magiging pagpapala siya sa iyo. Mamaya ay tawagin ko rin naman yung isa pang aming young lady. May bigay ng testimony. Okay. Berly, alika. Berly Boreros po, ang isa sa mga men namin sa aming ecclesia. Thank you po, Pastor. Good morning po sa inyong lahat. Ako po ay nagpapasalamat sa inyong lahat po kay Pastor Ben rin po sa privilege na ma-share ko po yung aking testimony sa inyo. I'm Verly Boreros. I'm from Rojas City. I'm from Capiz, Ilonggo. So yun. So hindi po talaga ako lumaki ng Manila. Doon po ako lumaki sa Rojas. And una-una po sa lahat, nagpapasalamat ako sa Panginoon sa kaligtasan na binigay niya sa akin. Alam niyo po, yan po yung pinaka-best gift na nakuha ko po talaga. And ako po, nung nagpunta po ako ng Manila, nag-attend po ako sa Santa Ana, doon ko po nakilala ang Panginoon sa church po ni Pastor Benny. And alam niyo po, mahirap kasi galing po ako ng probinsya. Mahirap talaga yung kultura yung way of life sa Manila. So nahihirapan ako mag-adjust. Pero alam niyo po, habang nag-a-attend po ako sa aming eklesiya, isa lang po natutunan ko po doon. Alam niyo po, ang Panginoon walang tinatangi yan. No? Hindi siya namimili kung ikaw ay taga Manila or taga probinsya ka or kung ikaw ay graduate ka ng mga Lasal or UP. Hindi siya nagtatangi. Lagi siyang tumitingin sa puso. No? Gusto niya yung pagpapala niya. And una po, ako po yung nagpapasalamat, like ko pong sinasabi ito sa aking mahal na pastor, kay Pastor Benny, kasi siya po yung naging mentor ko po. Siya po talagang parang nag-coach sa akin. Siya po yung para tatay ko po rito sa Manila. And 80% kung ano po ako ngayon ay dahil po sa kanyang training. Alam niyo po, si Pastor Benny, siya po yung best giver sa aming eklesiya, sa aming church. No, hindi po niya inaalaw na meron pong isa diyan na member na mas malaki pa ang giving sa kanya kasi siya po yung example. Leader po siya by example. Ayan po yung pinapasalamat ko po sa kanya. And alam niyo po, nung nakilala ko ang Panginoon, naka-attend din po ako sa itong conference. Ang tawag po namin dito is the Conference of Blessing. Yung Cheerful Giving Conference, no? So dito po kasi, dito sa conference na to, dito natin ma-discover how to unlock God's blessing. So wala po ibang paraan. Dito po matututunan po natin yung mga prinsipyo galing po sa Bible
dito matututunan natin paano ka ba pwedeng pagpalain ng Panginoon. No, dito natin madidiscover yung mga susi kung paano mo ma-unlock ang blessing ng Panginoon. At isa po doon sa mga susi, yung pagsunod sa Kanya. Alam niyo po, college po ako nung nakilala ko ang Panginoon sa buhay ko. And after that, unti-unti, ako po'y nagkatrabaho, pero ako po muna yung naging driver ni Pastor Benny. Ako po'y kanyang driver for, I think, mga 9 years. No? And ako po'y kanyang aide. Taga-bit-bit ng gamit, taga-bit-bit ng tubig niya. Until now naman, kapag kailangan po ako ng aking mahal na pastor, ina-avail ko po yung time ko para sa kanya. Magdadrive ako sa kanya, magbibit-bit ako ng gamit niya. Kasi doon po ako nagsimula. Doon po ako natuto. Kasi ako po'y galing ng probinsya. Ngayon po, alam niyo po, nung unang araw, nung narinig ko po si Pastor Benny, na nag-preach po siya ng Cheerful Giving, sabi ko, gusto ko siyang itry. No? First time. Sabi ko, totoo kaya yan? Sabi ko, kasi I'm from province eh. Sabi ko, may chance kaya ako sa Manila na maging successful. Pero nung narinig ko siya, doon ko nakita, na alam niyo po, ang cheerful giving principles, may ituturo sa yung dalawang character. Yun po yung contentment, yung unang-unang contentment. And siyempre, sa lahat po ng bagay, pagka napag-aralan po natin yung principle na ito, hindi ka magkukulang eh. Yan po yung napag-aralan namin na, alam niyo po, kapag prinob mo ang Panginoon sa buhay mo, alam niyo po, ang cheerful giving is proving God in your life. No, kapag prinob mo ang Panginoon, sabi nga po, hindi ka talaga magkukulang. Hindi lang po pinoprovide ng Panginoon yung ating mga needs, even our wants, ibinibigay po ng Panginoon yan. And alam po natin sa una, sabi ko nga, hindi ganoon kadali, no? Kailangan talaga faith, no? Yun, tinry ko nung unang time na nag-work ako. Alam niyo po, ang unang trabaho ko is medrep. Ayun, medrep po ako sa isang local company. So hindi po siya multinational. Yan, nung narinig ko si Pastor Benny, nung nag-preach ng cheerful giving, sabi ko, sige, I will prove God in my life, sabi ko. So tinake ko yung challenge, sabi ko, sige. Then alam niyo po, nung unang year na tinake ko yung challenge, pinob po ang Panginoon, bilang medrep, maliit lang po ang sahod ng medrep. Ang unang sahod ko lang po is 7,700. Yun po yung unang salary. And, syempre, pagka sa Manila ka, medyo, during that time, single naman ako. So, medyo tama lang. Kaya sabi ko, paano ko kaya ma-fulfill yung aking commitment? Medyo maliit ang sahod ko. Ayun. So, sabi ko, sige, I will prove God in my life. Then, alam niyo po, bilang medrep, may tinatawag po kaming quota. Kapag kumota ka, meron kang commission, incentive. So yun po, yun yung unang-una na nangyari po sa akin. Na nagulat ako, nung prinob ko po ang Panginoon, tinake ko po yung challenge na sinabi po ni Pastor Benny, yung principle po ng cheerful giving, nakakakota na po ako. So yung commitment ko during that time, yung first year ko, na po provide. Kasi although maliit ang sahod ko, pero merong extra na binibigay ang Panginoon. No? Ano yan? Incentive. So na-fulfill ko. Then, the following year, sabi ni Pastor Benny, prove God again in your life. Sabi ko, sige Lord, I will prove you again in my life. Alam niyo po, hindi lang po ako basta kumukota. Naging medrep of the year po ako noon. So, unti-unti po every year, pinapataas ng Panginoon yung faith natin every year. So, kaya nga, every year, meron kaming cheerful giving conference sa aming church. Kasi very excited kami. Kasi every year, looking forward kami kung ano na naman yung pwedeng gawin sa amin ng Panginoon. And yun, that second year, naging medrep of the year ako. Siyempre, pag medrep of the year ka, iba ang perks niyan. Merong kotse yan, merong travel abroad. So, siyempre, mas malaking income. Then, challenge ulit si Pastor, that third year ko sa church. Sabi niya, again, increase your faith. Prove God in your life, di ba? Prove God in your life. Sabi ko, sige, I will prove God again in my life. Then alam niyo po,
Hindi lang po ako naging quota, hindi, parang quota buster ang tawag nila doon. Hindi lang po ako naging medless na mga bagay. Ano po yan? Yun po yung kaligtasan ng aking pamilya. Na hindi kayang bilhin ng pera yan. At yung bukod pa doon, yung health ng aking family. Kasi during that time, nasa stage 4 lang cancer ang aking father. Pero na-prolong ng Panginoon ang buhay niya until such time na nakilala niya ang Panginoon. So alam niyo po, ang blessing ng Panginoon, hindi lang po siya puro material na bagay. No? So minsan kasi, ang nakikita natin, pag sa mong blessing, lahat yan, puro material. May mga bagay na mga priceless na hindi kayang bilhin ng pera kagaya ng kaligtasan ng pamilya natin. Good health ng ating pamilya. So yun po, yun po yung ika-third year. Kasi sabi ko, Lord, medrep of the year na ako. Ano pa bang pwedeng ibigay sa akin? Pero sabi ko nga sa aking laging testimony, kapag prinove natin ang Panginoon sa ating buhay, we cannot outgive God. That's very true. Kapag nagbigay ka sa Panginoon, hindi mo pwedeng sabihin na, Lord, mas malaki ang giving ko sa'yo. No. Laging mas malaki ang binabalik sa'yo ng Panginoon. Kaya yun po yung lagi ko sinasabi, na kapag nagbigay ka sa Panginoon, you cannot outgive God. Laging malaking ibibigay sa'yo ng Panginoon. As long na tama pong ating motive. Di ba? Na tama ating intensyon. Then after that year, sabi ko nga, ano kaya ang ibang ibibigay sa akin ng Panginoon? Di ba? Excited kami. Lord, I want to prove you in my life. Increase na naman ang faith, increase na naman. And alam niyo po, every year, laging may binibigay ang Panginoon. That year, binigyan po ako ng Panginoon ng magandang asawa, submissive na asawa. So, isa sa mga blessings sa akin yon. No? Then, unti-unti, year by year, nakikita ko po yon. And alam niyo po, I think, 8 years ago, meron pong binigay ang Panginoon sa akin na blessing na hindi ko po na-imagine. Ano po yun? Binigyan po ako ng Panginoon ng isang negosyo. Kasi medrep po ako eh. Akala ko talaga, buong buhay ko, magiging medrep po ako. Pero hindi po natapos ang Panginoon doon. Ba? Binigyan niya ako ng isang negosyo na pinagpaalam ko po sa aking mahal na pastor kung okay. Kasi yung negosyo na yan starts with 10,000 peso capital lang. So sabi ko, Pastor, I want to give more to the Lord. Kaya lang sabi ko, siguro mag-start ako ng business kami. Sabi ko, sige, pinag-pray ng aming mahal na pastor. So talagang from scratch. Yung business niyan, hindi minana. Wala. Hindi ako binigyan ng kapital ng parents ko. Talagang sarili. Pero alam niyo yung business na yan, yan ang naging parang doon ko laging nakikita yung grace ng Panginoon sa buhay ko. Kasi yung business na yan ang business na parang, paano ko ba masasabi? Parang, ito yung business na nagbigay talaga sa amin mag-asawa ng break. No? Sabi ko po sa inyo kanina, ako po'y isang medrep. Medrep po ako for 13 years. No? Pero after that 13 years, binigyan po ako ng Panginoon ng pagpapala, isang blessing, negosyo, na magkaroon po ng sariling company. Pharma company rin po. So dati po, medre po ako. Ngayon po, meron po kaming sariling company. At pharma company rin. So sabi ko nga, Lord, hindi ko po ito deserve. Pero still ang Panginoon, sabi ko nga po, hindi mo kayang outgive ang Panginoon eh. Talagang nag-i-enjoy ang Panginoon blessing you. As long na talagang lagi mong pinuprove ang Panginoon sa buhay mo. And alam niyo po, itong business na to, nagagamit po siya for Bible study, nagagamit po siya to sustain the ministry. And alam niyo po, ang business na to, lagi ko pong sinasabi, hindi po amin ito. Hindi po kami nagmamayari ng negosyong ito. Steward lang po kami. Ito po yung pag-aari ng Panginoon. At itong business na to, hindi po ito design para kami po'y magpayaman. Ang business na to design talaga to support the ministry. Yun talagang design ng business. And by the grace of God, itong business po pinapalago ang Panginoon. Ngayon po, by the grace of God, nagsimula po kami mag-asawa, 2 lang po kami. Ngayon po sa company po namin, more than 30 na po kami.
in a span of 8 years. And this time po, may mga branches na po kami sa Isabela, meron po kami sa Baguio and Ilocos. So yung lahat po yan, kapag nakikita ko, lagi kong sinasabi, Lord, talagang thank you sa grace mo sa aming buhay. Talagang ano yan ito talaga ang result ng cheerful giving. So ngayon po, alam niyo po, akala ko, sa akin lang. Kasi minsan may nagsabi sa akin, parang, Verl, siguro natsambahan mo, sunerte ka. Pero alam niyo po, hindi totoo ang swerte. Hindi totoo yan. Lalo na sa ating mga Kristiyano, hindi totoo yan. Alam niyo po, meron akong mga empleyado na naging member na rin po ng church. No? Challenge ko rin po sila, pina-attend ko po sila ng Cheerful Giving Conference, and then sa una medyo hesitant sila. Kasi alam niyo po, sa buhay ng isang Kristiyano, yun ang pinakamahirap pakawalan yung resources. Medyo mahirap talaga yan. Pero pagka napag-aralan natin to, the principle of cheerful giving, alam niyo po, may iba, hindi siya tinake. May iba, tinake yung challenge. Alam niyo po, yung hindi nag-take ng challenge, meron akong medrep May sarili akong medrep, naging member ng church. Hindi siya naniwala. Sabi niya, hindi ako naniniwala dyan sa cheerful giving na yan. Sabi niya, ganon. Sabi niya, kasi pag magaling ang isang tao, pag magiging successful ka, yun ang principle niya. So alam niyo po, after 1 year, natanggal po siya sa office And hanggang ngayon, unti-unti, nag-struggle po siya sa kanyang buhay. Okay? Pero yung isa, meron akong isang empleyado na undergrad. Hindi siya nakatapos ng college. 2 taon lang siya sa college Galing ng probinsya. Sabi niya sa akin, boss, subukan ko. Subukan ko yung cheerful giving principle na narinig ko kay Pastor Benny. Sabi ko, sige, itry mo, Brad. Sabi ko. And sabi ko, totoo Nangyari sa buhay ko, nangyari sa buhay ni Pastor Benny, at nangyari sa buhay ng ibang mga members. Siya, ang trabaho po niya sa probinsya is tricycle driver. Yan ang trabaho niya. Minsan nagkakarga ng mga fish. Kasi from Roa City, seafood capital kami. Yun. Trinay niya. Ang unang trabaho po niya sa amin, sa office namin, is janitor. Yan siya, tagalinis lang siya ng office. Noong unang year, na-trinay niya po yung, prinobe niya ang Panginoon sa buhay niya. Alam niyo po, na-promote siya. Na-promote siya bilang delivery man. From janitor, naging delivery man siya. Then sabi niya, totoo pala. Sabi niya, I will prove God again in my life. Kaya parang nakikita ko sa kanya yung sarili ko Tapos after nung pagiging delivery man, na-promote siya as salesman. Then alam niyo po yung taong ito, nung last year, nabigyan po siya ng incentive, travel papuntang Singapore. And this last year po, 2018, nabigyan po siya ng bagong sasakyan. So, makikita niyo po rito, hindi po talaga nagtatangi ang Panginoon. Di ba? Meron akong isang empleyado, magaling, medrep, pero hindi naniwala sa principle ng cheerful giving. Ano nangyari? Di ba? Nasira ang career. Ito naman, undergrad, janitor lang to, pero tinake niya ang principle Tinake niya yung challenge. Prinobe niya ang Panginoon sa buhay niya. Alam niyo kung ano nangyari sa kanya? Mas inangat siya ng Panginoon. From janitor, ngayon salesman po siya. Diba? At the same time, nakaka-travel siya abroad. This year po, pupunta po siya ng Hong Kong, Macau this year. So, makikita niyo po, isang tricycle driver na galing ng probinsya, galing ng Roa City, pero pinagpala ng Panginoon. Bakit? Sumunod Alam niyo, isa po sa mga susi talaga, how to unlock God's blessing is yung pagsunod talaga. Diba? And alam niyo po, sabi ko nga, may isa siyang testimony. 2 years ago, nagkaroon kami ng December, nagbigay ako ng mga incentive. Ang nakuha po niyang incentive during that time is 34,000. Alam niyo po yung 34,000, inilagay niya lahat sa offering yun. Nagulat ako Sabi mo, breadwinner sa probinsya yan. Lahat na nakuha niyang incentive ng December, inilagay niya sa offering, 34,000. Pero lugi ba siya? No. Kasi during ng aming Christmas party, nagulat ako Siya nakakakuha ng mga grand prize, yung mga flat screen TV. Even yung mga games,
siya nananalo sa mga games, mga gift check. Kaya pag tinotal mo yung nakuha niya nung Christmas party namin, more than 34,000 pa. So, mas gain siya. Di ba? So, ngayon po, alam niyo po, nakikita ko po sa buhay niya talaga na yung pagpapala ng Panginoon. And ako po, happy po ako doon. Kasi ginamit po ako, ginamit po si Pastor Benny, ginamit po yung company namin na una-una makilala niya ang Panginoon. Diba? At pangalawa, matuto siya ng prinsipyo ng cheerful giving. And ngayon po, ngayong umaga po, sabi ko nga po, makakapakinig po kayo ng isang mensahe. Diba? Na pwede pong magbago ng inyong buhay. Okay? Kagaya rin po ng aking mga kasama, kagaya po ni Pastor Benny. Diba? Pero itong mensahe na to, diba, sana, I pray na sana hindi nyo lang siya talaga napakinggan, kundi papakinggan nyo talaga. Kasi kung papalagpasin nyo itong opportunity na to, hindi po ito kawalan kay Pastor Benny. Kawalan po ito sa inyo. Pero pag iti-take nyo po yung challenge, diba, gain po yan lahat sa inyo. Diba? Kasi nangyari po sa buhay ni Pastor Benny, nangyari sa buhay ko, at nangyayari po sa buhay ng mga staff ko ngayon. Ngayon pong umaga, gusto ko lang pong i-challenge ang bawat isa na sana po, pagkatapos po nitong preaching, start proving God in your life. At hindi lang po basta prove God. Start proving talagang big time ang Panginoon sa buhay nyo. Take that challenge. And kagaya po ng like kong sinasabi, you cannot outgive God in your life. Maraming salamat po. Ay. Amen? Oo. Simula po siyang, drug pusher. Ngayon, drug lord na siya ngayon. Oo. Ilan taon ka na, Verly? 37 years old yan. Oo. 8 years ago, nagsimula ng business, 10,000 lang ang kapital niya. 8 years ago yan. Oo. Oo. Ngayon, maabutan ng 30 million. From 10,000 to 30 million. Business. Oh, yan po ba sa abilidad niya? Hindi. Yan po ba sa kanyang alam? Maaring binigay ng Panginoon sa kanyang kaalaman, pero yan po sapagkat pinrove niya ang Panginoon sa buhay niya. Yan po yun eh. Oo. Ito po yung mga tinatawag na fast tracker namin sa MBBE. Meron kami mga fast tracker doon ng mga bata pa. Matataas ng mga tungkulin. Why? Because they are obedient sa Panginoon. Narinig nyo to. Pwede nyo labanan to eh. Pero pag nilabanan nyo yung preaching na ito, hindi ako nilalabanan nyo. Ang Panginoon nilalabanan ninyo. Oo. Ano pong sabi ni Apostle Paul, ng Panginoon kay Apostle Paul? It is hard for thee to kick against the pricks. Di ba? Sabi, mahirap sa iyo ang sumipa sa matulis. Oo. Pag hindi ka sumunod sa mga prinsipyong ito, ay sumisipa ka sa matulis. Di ba ba? Ganun lang po kasimple yan eh. Okay. So ngayon naman po, tawagin natin ang aming isa sa mga young ladies namin. Oo, kasi single na ho ito uli eh. Oo. Pero ito po, nagsimula po ito sa amin, high school pa lang. High school po siyang nasave sa Philippine Science High School. Oo. Tapos, nag-UP yan. Chemistry. Oo. Tapos, nakapangasawa siya ng isa sa mga lay preachers namin na ngayon po ay nasa langit na. Pakinggan niyo po yung kanyang testimony sapagkat palagay ko, wala pa sa inyo nakakaranas nung naranasan niya. So Tess, halika. Gusto mong gamitin yung pulpito ron. Ito na lang, dito ka na lang. Okay na ka na rito. Baba ka na lang pulpito. Wag na. Cellphone niyo po, Pastor. Magandang umaga po. Meron po akong hinanda para hindi ho kayo nakatingin sa akin. At ano po ba ang cheerful giving sa akin po bilang member po ng MBBE?
I was reading a book ko, Pastor, ang pangalan ay Generosity Culture sa Churches. So, ini-explain doon ng author, ano raw yung secret ng mga churches sa US na lumalago. Sabi niya, ang secret ay hindi yung preacher, kung hindi yung generosity culture ng mga churches. So, ang sasabihin ko po sa inyo ay isa po sa mga fruits ng preaching po ng aming pastor. Papaano po itong generosity o cheerful giving po ang pangalan sa aming church. Pangalan po na ibinigay ng aming pastor sa lesson on cheerful giving. Bilang member po ng church sa early days po, I was a member, sabi po ni Pastor, when 14 years old po ako. And cheerful giving to me is an exercise of obedience. So hindi ko po masyadong naintindihan at 14, pero as a new Christian, sabi ni Pastor, I should obey. Ngayon po akong isang boss na, lagi ko sinasabi sa mga tao, obey first before you complain. Kasi minsan ang hirap mag-explain. Ayun ma'am, pangit po yan. Ay, hindi namin kaya yan ma'am. Kaya hindi na po ako nag-explain. Naglagay po ako ng maraming poster doon sa aming office nakasulat, obey first before you complain. So, kung hindi ka mag-obey, wala kang karapatang mag-complain. So, as a young girl of 14, ganyan po ang itsura ko. Nag-member po ako ng aming church. Sige po, press na lang po. When I was studying at the Philippine Science High School, I was taught by our pastor then how to give for God. So, wala pa po akong sweldo, pero yung maliliit kong allowance, yun po ang ibinigay ko as my offering sa Panginoon. And I proved the Lord, I exercised faith by obeying Him as a student when my income was just from my allowances. Then the lesson on giving started to increase until I learned how to exercise. Ayan po, pakibigay na lang po yung susunod. Until I exercise Malakay 3:10. Prove me now herewith, saith the Lord of hosts. But I never realized na yung verse pala na ito, proving the Lord really means in my giving. That the Lord will allow our family to pass through a great trial of faith. Yung palang ibig sabihin ng proving the Lord. Next po. As said by the Apostle Paul, that the trial of your faith, being much more precious than gold that perisheth, though it be tried with fire, might be found unto the praise and honor and glory at the appearing of Jesus Christ. This, the kind of giving that is produced by the trial of our faith. Next slide po. Sabi kasi din sa 2 Corinthians 8:2, how that in the great trial of affliction, the abundance of their joy and deep poverty abounded unto the riches of their liberality. So, ang lesson on giving ko pala ay hindi nanggaling sa increase ng income ng family ko. The Lord taught me giving hindi nung dumami ang blessings ko, kung hindi nung dumami ang trials ng family namin. The Lord taught us the true meaning of cheerful giving that exudes from a great trial of affliction. Hindi ko akalain na ang trials pala na ito, whose utter weight would leave my family bruised and battered, making me wish many times that the Lord would just take me home. Nevertheless, the great trial brought a front seat to the show of God's wonder-working power. There is no better way to experience ang kadakilaan ng Panginoon na pinaglilingkuran namin and witness the theology of the God of the impossible. So, nagkaroon po ng testing of our family that faithful
afternoon of March 12, Sunday rin po yun, pakiclick po. That's Sunday afternoon of March 12, 2006. It's a busy week po sa husband ko na si Jojo, na Young People's President po, as he attended and organized the Young People organization ng church namin. March po yun eh. So wala na pong klase. So marami po siyang closing exercises sa bawat schools. So naglagari po siya sa bawat school sa week na yan. Sa Biyernes, umattend pa siya ng Olympics ng anak niya sa school. Kinder pa lang po yung panganay namin. Because he was a hands-on dad. At nung time na yun, napakarami rin po niyang problema sa office. Kasi hindi po mahinto yung bawat tawag sa kanya. So, it was no wonder, sige po pakiclick po, that come Sunday lunch, his speech was a little bit off. Iba na po ang salita niya. May mga sinasabi siya na paulit-ulit niyang sinasabi. Kaya ang sabi namin, Papa, nasabi mo na yan. Tapos uulitin niya ulit. Yung pala, may nangyari po sa kanya. I found him already sprawled in the bedroom. So it was no one, because he had 2 seizures. Nagkaroon po siya ng seizures nung araw na yon. Pakiclick po. I knew then that something was terribly wrong. He was brought to the hospital, but he suffocated on his 2nd seizure. He never regained consciousness. Pakiclick po. Because the vein malformation sa brain niya po ay nag-rupture. So nagkaroon po siya ng aneurysm. Hydroxyencephalopathy or lack of oxygen in the brain is the reason in his medical records, leaving him in a comatose condition. So, hindi po siya na-stroke lang. He was a total vegetable. Pakiclick na lang po. He could not talk, nor hear, nor see, even if his eyes were open. So kahit po nakabukas yung mga mata niya, hindi po siya nakakakita noon. I could not move in of the loss of a loved one since he is physically present and not totally gone. So ganyan po ang itsura niya afterwards. This side, pag nakita niyo po yung mahal sa buhay niyo sa mga umpisa, that would be a comfort. At least nandyan, di patay. So dadaan-daanan mo. Pero as days pass by, and days become months, and months turn into years, the same side that would bring comfort to our family would dissipate and challenge our faith. Minsan pag nakikita mo, iisipin mo lang sana, hindi na lang siya ganyan. He was a 5'10" built young man. Hindi po siya uminom kasi bata pa po siya nasa church. Hindi po siya nanigarilyo sa tanang buhay niya. And he was very conscious, health conscious. Hindi po siya mahilig sa baboy, isda lang kinakain niya. He does not like to go to restaurants for meetings because he does not like fast foods or yung mga kinakain sa restaurant. So bago yan makikipag-meeting, kakain muna sa bahay. Tapos makikipag-meeting, iinom lang yan ng tubig. Ganyan po ka-healthy siya. But he had this aneurysm. And we cannot understand, our young family cannot understand why a loving man would be like that. A 5'10" athletic man would be reduced, pakiclick po, to a body of skin and bones after years of being in a comatose condition. Sabi nga po nung bunso niyang anak, then 6 years old, buhay pa ba si Papa? Sabi niya. Sabi ko, humihinga pa ba anak? Opo. O, edi buhay pa. Kasi hindi niya na mayakap, hindi niya na makausap. Pakiclick po.
They missed their hands-on father, who would schedule business meetings during breakfast so that he could visit his daughter during their break time sa school. A dedicated father who would tag along and bring his family during his business meetings abroad. Or kahit sa meeting niya, nasa kotse lang kami. Basta gusto niya, kasama niya yung mga anak niya. He would many times even bring his family abroad and pay for our fares, because he could not live a day or two without seeing his loved ones. It breaks my heart more to see my young daughter's hearts at a quandary too. Hindi nila maintindihan ba't hindi na nila nayayakap at hindi na sila niyayakap ng papa nila. In other words, hindi po kami nakapag-move on. It took a toll on my two young daughters' lives. Sila, 9 years old po yung anak kong panganay, 6 years old lang po yung aking bunso nung nangyari sa kanila yan. Their social life was smart. Pakiclick po. They are scarred, but I am sure they are stronger. Makukulit na nga po yung mga anak ko. So yan po si Pastor si Pastor kasama lagi niya yung husband ko. Yan po yung mga young men po, mga preachers po ng aming church. Pakiclick po. Ako po yung kahit hindi kadududang ako yun. So we began to ask the question, why would a loving God do to this family who is faithfully serving God? We had our share too of miserable comforters, even Christians, who would go to our house and judge us. But through these trials, I have never seen sa tanang buhay po namin how the Lord continued to provide for us. I have seen the grace of God in our lives. Kung di po nangyari sa amin yon, di ko po makikita na ganun po talaga pala kalaki ang grasya ng Panginoon. So, he was a loyal man, pakiclick po, and a conscientious leader of our young people. He was a faithful giver and supporter of the work of the Lord. Minsan nga po, ayaw niya nang mag-youth director ng aming church kasi sabi niya, concentrate na lang po ako, pastor, sa negosyo. Sabi ni pastor, hindi. Diyan ka kasi hindi ko na kayang mamalo ng mga young people, kaya yung husband ko po mahilig mamalo. Marami yata nag-pray yung young people doon eh. So, he was the one also who promised sa hospital bed ng aming pastor when he was having a bypass operation that he would retire. Sabi niya, pastor, lumabas ka lang ng maayos sa bypass na yan, magre-retire ako, magiging driver mo lang ako. Kaya tinrabaho niya yung mga negosyo niya, 3 noon. Pinas-track niya para raw mag-retire siya after 1 year. Kasi naka-bypass na si pastor, kailangan ni pastor ng kasama. Next po. So Cheerful Giving showed us the showcase of the grace of God. Pakiclick po in our lives. That means the trial of faith amidst incompetency in business. If you will remember, nawalan po kami ng breadwinner. Hindi po ako nagtatrabaho nung panahon na yon. Supporting role lang po ako, tagakuhan ng tsinelas ng asawa ko pag dumarating siya. So minsan, di ko maintindihan yun. Bakit kaya ako ginawang tagakuha lang ng basahan pag naliligo yung asawa? Sabi ko nga sa asawa ko, alam mo, feeling ko ako robot. Pagka wala ka, pindutin, diyan ka lang sa bahay. Pag dumating na siya, pipindutin niya ako, sige, gumalaw ka na. Kasi ganun ang role ng mga babae eh. So, hindi ko na-realize na yun pala ang magiging role ko. Kailangan alam ko lahat ng ginagawa niya. Kasi mawawala pala siya, ako pala ang papalit sa ginagawa niya. So, imaginein mo kung may career pala ako noon, hindi ko alam kung ano yung ginagawa niya. So, next po. Executive assistant lang po ako ng asawa ko noon.
20 years na kaming magkasama and I was working only in the background. Kahit po yung pag-sign niya ng check, ako po ang nagsasign ng pangalan niya sa check. Kaya minsan nagtataka yung bangko, sir, iba na po yung sign niyo sa check. Kasi pala, siya ang pumirma ng check, ako talaga ang pumipirma. So sinuli yung check, yung misis ko pala ang pumipirma niyan. So hindi ko pala alam, mawawala siya. Ako talaga ang magsasign ng mga checks niya. So I have no choice but to bite the bullet. So I was lost in my sudden change of roles. Hindi lang po ako nanay, tatay na rin po ako at boss sa negosyong iniwan niya. Sabi ko nga kay Pastor, benta ko na lang kaya yung negosyo. Sabi ni Pastor, di, kaya mo yan. Hindi ko alam kung talagang confident si Pastor kasi ang hina ng boses niya. Kaya mo yan. But of course, ako po ay natuto sa church to obey first before you complain. So, I obeyed my pastor when he said, kaya nating pagtulungan yan. So, sabi ko, Pastor, basta nandyan kayo, kaya ko to. I had to take over the business that Jojo has left before my business competitor realized na babae na, pakiclick po, na hindi na lalaki ang kausap nila. Yung husband ko po, ang mga kausap niya ay mga foreign suppliers. So hindi po nanggagaling dito yung aming mga produkto, nanggagaling po sa Germany, Singapore, France, at Europe. So hindi pa nila alam, yung nag-i-email sa kanilang Miss Liwanag, akala pa nila, hello Mr. Liwanag. Hindi ko na po kinokorek yon. Years after, pagbalik nila, so you are Mr. Liwanag? Yes sir, it's Miss Liwanag actually. Pero napalago na po namin ang negosyo. So I had to be a caregiver to my husband and a boss. Pakiclick na lang po to yung 3 negosyo po, and a daughter, and a natay, tawag ko sa mga anak ko. Natay dapat tawag nyo sa akin kasi tatay rin po nila ako. So minsan sinasabi ko sa kanila, mas tatay ako kasi kailangan mas bad guy ako sa kanila. Kasi pagka soft, medyo nilalagpasan lang Alam ng mga nanay yan di ba? Pag kailangan natin takutin yung mga anak, sasabihin kita sa tatay mo. Ngayon, paano ko ngayon sasabihin yun? Sasabihin kita sa tatay mo. Ako rin po yun. So, ang pinapanakot ko minsan, sasabihin kita kay pastor. Sige. Gasgas na yung pangalan ng pastor. I needed to bite the bullet, fill in and take care of the responsibilities kasi hindi po maliit mag-alaga ng isang kamag-anak na comatose. Alam po nila pastor yan dahil nag-alaga sila ng nanay nila for so many years. So, talagang malaki po ang mga pangangailangan ng mga ganong pasyente. Pakilipat lang po. Hindi lang po trial sa pag-aalaga sa isang may sakit na loved one. Cheerful Giving also taught me grace amid sickness. So, iyan po yung aming kumpanya. I had to be a part of a printing association para magkaroon po ng personality ang pagkatao ko bilang bona fide supplier sa printing industry. So yan po yung mga board members ng printing industry na karamihan naman po ay mga lalaki. Kaya minsan nasisyeti po ako na sino kayang kabit itong si Miss Liwanag. So iniisip nila may kabit ako na isang Chinese businessman pero wala naman silang nakikita. Ngayon after so many years napatunayan ko naman na sino ba ang backer ni Miss Tess? Ganyan po ang ating industriya at ang ating mundo. Pakilipat na lang po. Because the Lord said, my grace is sufficient for thee, for my strength is made perfect, not in strength, but in weakness. So therefore, most gladly therefore, would I rather glory in my infirmities, that the power of Christ may rest upon me. So noong po sa mga trials na to, na-realize ko po ang puso ko. Hindi po pala yung pera namin
ang nagbibigay ng success sa amin. Because yung husband ko is very health conscious, but it did not help him. Nagkaroon po siya ng sakit na hindi result ng kanyang pagiging hindi health conscious. May pera po siya, sabi niya, Papa, bakit masyadong marami kang tinatrabaho? Bata lang. Sabi niya, naku, pag namatay ako, nakahiga ka sa pader dahil ang dami kong insurance. Hindi po siya namatay. At yung mga insurance niya po, hindi namin napakinabangan. Dahil siya ang nakinabang because most of his insurance were used for his sickness. So hindi po ako nakahiga sa pera. So doon ko na-realize that yung kita po pala namin, yung pinagpapagura ng aming pamilya, will not sustain us. It is still the Lord who sustained us. So sabi ko, yung negosyong to, hindi pala sa mga anak ko to. Hindi rin sa akin. Ito ay sa Panginoon. That is why it made it all worthwhile. Yung mga profits po namin, hindi po pala para sa aking pamilya. Ito po ay para sa gawain ng Panginoon. Because we did not own it in the first place. We are just but stewards. What take care, sabi ko sa mga anak ko, what take care of the needs of our family is the Lord. It is not the business. So sinasabi ko sa mga tao ko, itong negosyo ang hindi nagpapakain sa amin. Ang Panginoon ang nagpapakain sa amin. Ang negosyong ito, lagi kong ini-invite ang aming pastor during our end-year meeting to show to them that this business is for the work of the Lord. So next po, kaya ko po na-realize, hindi lang grace sa sudden change of role ko, because the Lord proved us this grace of giving in midst of sickness. Because noong pong 2008, 2 years ng pag-aalaga ko po sa asawa kong comatose, pakiclick po, I was diagnosed with a dreaded disease called cancer. Pakiclick po. Upon hearing the diagnosis, I felt numb and overwhelmed. I could not even cry kasi sabi po nung result ng mammogram, invasive ductal carcinoma. Sabi po ng doktor, stage 3B ka na lang, wag 4 kasi mas nakakatakot yun, sabi ng aking oncologist. Pakiclick po. So, akala ko wala nang mas titindi pa sa nangyari sa aming pamilya until I got sick with cancer, breast cancer. So, I remember calling my pastor and telling him, Pastor, kaya ko po ba? I heard a pause. Kasi ang una ko pong tinawagan si Pastor. Pero sabi niya, kaya natin to eh. I have no family history of cancer. So, my initial reaction was to ask God why. Cancer is considered by the US medical studies as the most costly and expensive. Hindi lang sa gagastusin mo sa paggagamot, kung hindi ka pwedeng magtrabaho. Kasi kailangan ka magpahinga. Kailangan kang hindi mai-stress. So, costly talaga siya. So, not to mention yung time, and not to mention my time is full because of my many concerns. Pakiclick po. With the many overwhelming responsibilities, I could not afford a downtime. Sabi ko, hindi ako pwedeng magpahinga kasi ang dami kong kailangang asikasuhin. Paano yung mga pangangailangan ng comatose husband ko? I could not spare any more time to take care of me. Paano po, alam ng mga nanay yan dito, paano pag ang nanay na ang nagkasakit sa pamilya? Alam nyo naman yun, di natin maasahan ng ating mga asawa na mag-alaga ng kasing alaga natin. Hindi lang sa atin, kundi sa ating pamilya. I could not afford it financially, emotionally, and physically. Ayan po yung picture ko nang nagkikimo na po ako. It was no wonder that I silently wallowed in my depression.
And just like Job, I also asked the question why. How can the caregiver take care of herself when she is now the one becoming sick and needs caring? I remember myself psyching myself up every chemo. So bago po ako mag-chemo, kailangang manood po ako ng napakasayang movie para lang i-push ang sarili ko na dalhin para mag-chemo because nobody will do it to me. Yung mga friends ko po sa church, hindi naman marunong mag-drive, ako pa po ang magda-drive. Sabi nila, hindi bali, Tess, kami na lang ang magpapatawa sa'yo. So pagkatapos ko pong mag-chemo, maghihintay lang po ako, nurse, pwede bang humupo muna ako for another hour before I can go home because I need to drive myself pauwi. So paano kapag ka ang nanay naman ang nagkasakit? So I was tempted to give up treatment. Napakadali, di po ba sa ating mga nanay na wag na lang tayong magpa-ospital. So I was tempted to do also that. But alas, hindi ko pa pala time. Kaya nga nung tinawagan ko si Pastor, Pastor, kaya ko pa ba ito? Ibig ko sabihin, kaya pa ba? Wala akong resources. Next po, click po. But instead, ang sagot po ng Panginoon, akala ko po yan, naku Panginoon, sabi ko kay Pastor, naku, nung nagkasakit ako ng cancer, Pastor, baka po ito na yung welcome ng Panginoon sa akin. Sabi niya, pagod ka na, halika na. Welcome home, my good and faithful servant. Sabi ni Pastor, hindi Tess, mayroon ka pang gagawin. Lo and behold, hindi nga po, kahit nakalbo po akong ganyan. First chemo pa lang po, nakalbo na ako. Kasi siyempre siguro po napakalakas na ng chemo. And ang answer po ng Panginoon is that He gave me more trial and strengthen my resolve na God has a purpose for me. Ano po yung trial na yon? My in-laws sued me. Nung nalaman nilang makakasakit na may cancer ako, yung mga in-law ko, sino ako para kunin ang custody ng mga anak ko at ng asawa ko. Sabi ko, naku, ayoko yung anak ko sa kanila mabubuhay. Kaya sabi ko, Panginoon, siguro buhayin mo pa ako. To prove to them na hindi ko pwedeng ipagkatiwala ang asawa ko at ang mga anak ko sa kanila. So they sued me. That strengthened my resolve. So it is a trial of faith, next po, that showed His grace in giving. It is truly what one theologian said, we are best when we are weak. Hindi pala tayo best pag nakikita ng mundo na magaling tayo. I would always tell my Sunday school class of college young ladies, sabi ko, bakit tayo bumabagsak? Bakit kailangan kukunin mo yung course? Ma'am, magta-transfer po ako ng course, shift. Bakit? Kasi hindi po ako magaling dyan eh. Alam mo, kaya ka nandyan, kasi hindi ka magaling dyan. Makikita mo yung biyaya ng Panginoon sa buhay mo. So kung pipiliin mo lagi yung madali, asan na yung biyaya ng Panginoon sa buhay mo? Kung pipiliin ko rin po ang madali, hindi po ako mag-open ng negosyo. Kasi napakahirap po talagang maging negosyante. Pero kung wala akong trabaho, paano na yung biyaya ng Panginoon sa buhay namin? Next po. I felt then that I am at the end of my resolve, at the edge of my strength and resources. God placed me in a place where I have no other recourse and no other alternative than to cling to the cross. Wala po akong alam gawin dahil kahit UP ka, anong panlaban mo sa cancer? Kahit may pera ka, si Cory Aquino nga, bago namatay, dampian mo lang ng halik ng mga apo niya, hindi kaya ng katawan niya. Because she was writhing in pain. Mayaman na yun. So, I was also at the end of my resolve, and I have no other choice but to cling to the cross. Still, in all those ominous days, I was not disappointed because the Lord proved Himself faithful. I remember what Psalm 23 said, that though
I walk, pakiclick po, through the valley of the shadow of death, I will feel no evil. For thou art with me, thy rod and thy staff, they comfort me. Yan po ang feeling ko noon. Maling step, mahuhulog po ako. Maling step ang decision ko kung magkikimo ako o hindi ako magkikimo, laglag ako to the abyss. But I hold on to the Lord. Magkamali man ako ng desisyon, inasmuch as yung mga patriarchs po, like Abraham, nagkamali siya ng desisyon na itago niya na asawa niya si Sarah. Still, the Lord did not left him behind. He talked to Abimelech in a dream. O hindi, asawa ni Abraham yung kaya wag mong gagalawin yun. So kahit po alam ko, kahit magkamali man ako ng desisyon, the Lord will not leave me alone. What a comfort to a loving God. And I saw, pakiclick po, the remarkable God of provision. Amidst Jojo, yung predicament po ng asawa ko, may 3 po siyang caregiver na binabayaran ko. Yung pagkain niya special po, hindi po pwede yung pagkain namin. The hand of the Lord was still there. Pakiclick po. I remember how a weak-hearted, pakiclick po, and discouraged Gideon would have felt when he was hiding threshing of wheat in the winepress, and how he followed the Lord's instruction of destroying Baal idols of his father's house during the nighttime. Kaya pala, napakaraming question ni Gideon kung kakayanin niyang gawin yan. But still, the Lord was with him. How the Lord was patient with Gideon, with him as he tested the Lord, because this is what the Lord promised to Gideon. He will defeat Jericho with just torch and trumpets for weapons. And with my raw inexperience and reluctant hands, the Lord saw fit to bless the businesses of my husband. Hindi po smooth sailing yung business po. Nawala po lahat ng kanyang mga empleyado nung pumalit po ako. Kasi sabi nila, si Madam ang maging boss. Sino ba? Ano bang alam ni Madam? Kasi during those times, hindi po nila ako nakikita. Si Jojo po, yung husband ko, would not like the wife to be in the business. Gusto niya talagang support lang. So nung nagpakita na po ako, hindi po nila maatim na ako ang kanilang boss. Ayaw nila ng kagandahang boss. So mga bago na po yung naging mga empleyado at hindi po ako pinabayaan ng Panginoon. It still generated the financial support needed by my young family with its many medical needs. Yung pong mga kliyente po namin would still get nang hindi po nila nalalaman na babae po ang nagpapatakbo na ng kumpanya. I became bolder in taking risk and taking the great step of faith in business. I remember consulting the pastor when Jojo became sick and asking him his permission to sell the business and live a less stressful life. Pastor, nagka-cancer po ako, wag na lang kaya ako magnegosyo. Hindi, kaya mo yan, Tess. But I could not sell it since the requirement and demands of a sick husband is great and there are many loans to pay. Kaya hindi ko po siya maibenta. Wala po akong choice. The Lord put me in a situation na wala kang choice but to bite the bullet. Kasi kung wala po akong utang, walang utang po yung asawa ko, Burley. Kung walang may sakit na ganun sa family, binenta po namin ni Pastor ang negosyo niya. But probably the Lord has a different plan. The Lord sustained our many needs all through those times. Kaya nga po kung nahihirapan uli ako ngayon, hindi naman po nawawala ang problema ng business, I would always look back and see how the Lord has been good to us. Sales of our company during those times continued to rise, even during the times when I was down with cancer treatment. Nawalan po ako ng empleyado, but still the business continued on. The Lord saw fit to bless the company.
And just like Gideon with his fleece, my worries and apprehensions were answered by the Lord amidst the seeming problem of the industry of printing. The Lord continued to bless and sustain. Even yung bank amortization po ng aming building na 4-story building, were taken care of by the Lord. So wala na po kaming utang panahon na ito sa bahay. Pero yung utang sa iba, meron pa po sa mga aking mga suppliers. After my bout with cancer, I realized that I was not living for myself anymore, nor for my 2 girls. Sabi po ng mga kamag-anak ko, kailangan mabuhay ka dahil may 2 ka pang anak. Sabi ko, hindi po ako ang nag-aalaga sa 2 kong anak. Ang Panginoon po yun. They have a better caregiver than I am. I do not also live because God will take better care of them than I could possibly do. I began to know that my purpose here on earth, and that is to show to the world the glory of God, whether it be in being a mother, as stewards of my kids, or whether it is through my giving as stewards of God's resources. Hindi pala ako nagtatrabaho at kumikita ng pera para sa aking pamilya. Because it is the Lord who will take care of our needs. It is not the mighty peso that gives security in the family, but the grace of my God. Next po, therefore, I have seen the remarkable God of Abraham. Pakiclick po, even in my giving. Sabi po ni Abraham, behold the fire and the wood, but where is the lamb for the burnt offering? Yan po ang tanong ng kanyang anak. And still, the Lord provided for our giving. Marami po kaming pangangailangan, hindi po sapat ang aming pera, pero sapat po para sa giving ko. Paki-click lang po. The Lord said, ang sagot ng Panginoon dyan, the Lord will provide. So noong ako po ay nagka-cancer at kailangan po ng mastectomy at chemo, sabi ko, saan ako kukuha ng pang-chemo? Kaya sabi ko, naku siguro, hindi na ako magkikimo. Kasi yung pera ko, na inipong ko, ay para sa first fruit ko yun. Hindi para sa chemo. Kaya sabi ko, Panginoon, siguro this is your way for me to welcome me to heaven. But lo and behold, ito po ang sagot ng Panginoon. Sabi ko, bibigay ko yung inipong ko kasi yan ay na-reserve para sa first fruit giving ko. Pakiclick po. The Lord provided for my medical needs. Yung pong aming doctor, si Dr. Joy Hanovas po yan, member po ng aming church, took care of my mastectomy operation at 1/4 the cost sa Makati Med. So, meron po akong medical insurance, 1/4 lang po ang nabawas. So, may pera pa po ako para sa first or 2 chemos. Yung mga sumunod na chemo ko po, pakiclick po, ay binigay po ng pakiclick po ng Manulife. Kumuha po ako ng 2-year plan pa lang. Ika-second year, nung nalamang may cancer ako, binigay ng Manulife ang 100 face value ng 2-year-old ko pa lang na binabayaran na medical insurance. So binigay po nila lahat yan. Dapat ang ibibigay lang 20% of the face amount, 3% as cash support, at 4% ng surgical medical benefits. But lo and behold, the Lord touched the claim department of Manulife, and they decided, first time in their history, to give 100%. Kasi feeling nila, enjoy na yan ng may cancer, baka hindi na yan mabubuhay to get the cash support for 3 years. Nandito pa po ako sa harap ninyo, which is 11 years. This is my 11th year of being cancer-free. With the storms that I have gone through, I have proven the greatness and faithfulness of God in my life, in my exercise of cheerful giving. Those trials would remind me also that I will pass numerous more, and I will still remember pakiclick po, what Psalm 23 would say, whenever I am in the valley of the shadow of death, that the Lord will still be faithful and will be with me.
Yan po, and though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for thou art with me, thy rod and thy staff, they comfort me. I would always remind myself of this verse. As I end my testimony, I have learned, paki-click na lang po yung susunod, that truly our God is a God of wonders. His joy is renewed every morning. And I would like to thank my pastor for my father in the faith, Dr. Benny Abante, who became an example and an inspiration, a source of strength in living the Christian life. Kahit po yung kanyang pagtakbo is also a testimony of faith, of giving, whether of one's life or one's resources, and for proving our God through the exercise of cheerful giving. I am also grateful for the Lord for giving me a church who stayed with me and gave support through all these trials and ordeals. As I end my testimony, I would like to share to you the blessings that I got here in what happened to my family. I would like to, bakit pa po ako nagpapatuloy? Kasi po yung great vision po ng aming pastor that the harvest is great and the opportunity is huge. Therefore, how can I stop and not be a support and a partner with my pastor with his many endeavors? So pwede pong maliit lang po ang pangangailangan ng pamilya ko, hindi naman namin kailangan magnegosyo ng malaki. Pero bakit po kami nagninegosyo? Because the harvest is great. The work of the Lord is greater. Secondly po, the Lord blesses us. Pakiclick po to be a blessing to others. Ayan po ang aming pastor with this great vision. Pakiclick lang po. We work not for our family but for the glory of God. So yun po ang na-realize ko. Kaya sinasabi ko po sa mga Sunday school students ko, hindi kayo students who happen to be Christians, but Christians who happen to be students. Kaya tayo nasa school to bring glory to our God and not glory to ourselves. Uy, suma siya, palakpakan natin siya. Uy, 100 siya sa quiz, palakpakan natin. Kung hindi, naku, ang bobo niyan, pero nakapasa, grabe. Nagsisimba yan, no? Hindi umattend ng thesis. Nagsimba, pero ang taas ng thesis exam, ng thesis score. So yun ang sinasabi ko sa kanila. We have to prove our God in the midst of our career or studies. Next po, the Lord blesses us to be a blessing to others. Kaya hindi po yung culture of generosity. Hindi po, kung tatanungin niyo ako kung meron akong ipon, wala po akong ipon. Ang iniipon ko po ay yung, kung pera ko sa bangko, bayad ko po sa supplier yun. Kaya minsan pag may pangangailangan sa church, binibigay ko muna yun, may pera ako eh. O sige, ito pangangailangan mo, bibigay ko. Pero Panginoon, kayo na pong bahala sa supplier ko. Minsan, nakakalimutan ng supplier ko na singilin ako. So, pwede pang next month. Ma'am, kailangan na po nating bilhin, wala na po tayong stock. Ay, magkanong pera natin sa bangko? Ay, ma'am, ganito pa po ang pera. Mag-pray tayo para makasingil tayo. Nagpipray po kami and lo and behold, talaga pong nagbabayad yung mga supplier ng hindi pa due. Yung aming mga kliyente na hindi pa nila due. So nagkakaroon po kami ng pera na hindi namin aasahan. So the Lord really still provides for us to be a blessing to others. Click po. Material blessing is the least of all blessings. Yan po ang sabi ni Preacher Verley. Next po. And the Lord has trained me to venture into the deep. Yan po ang tinrain sa amin ng aming pastor. That we should leave our comfort zone because it is only there that I can be able to walk by faith and prove the richness of God's grace. Kasi kung sa comfort zone po tayo, yung kayang-kaya nating gawin, asan na po ang biyaya ng Panginoon doon? Dahil strength po natin yon. Next po. The size, sabi po ng isang gustong-gusto kong author, the size of your dreams is the accurate measure of the size of your God. So whenever I see our pastor with the size of his dream, na sinasabi po lagi ng mga pastor sa paligid niya, napaka-ambisyoso ng pastor niyo. Sabi ko, kasi napakalaki ng Diyos niya.
So yun po ang sinasabi ko sa kanya, na hindi natin kakayanin yan. Oo talaga, kaya hindi talaga natin kakayanin, pero kakayanin ng Diyos natin. So maraming salamat po. Oh, nakarinig na kayong dalawa preaching. Oh, ito na yung pangatlo. Amen? Marami po kaming ganyan sa aming eklesiya. Through all those years ng pagtuturo ko ng cheerful giving. Yan po ang naging kultura. Cheerful giving is not just a principle of giving. It is a culture, a lifestyle, a character. So, yun po yung cheerful giving. Pagka minsan, merong mga pastor na walang magawa, kundi ako sa Facebook. Oo. Pero gusto kong malaman ng lahat na hindi po ito prosperity gospel. Oo. Ang prosperity gospel po ay ginagamit yung prosperity na isang tool para sabihin na kapag ikaw ay nag-commit sa Panginoon, payayamanin ka niya. Hindi ko totoo yan. Hindi ko totoo yan. Sapagkat pag nabasa niyo ang New Testament, ang pinagdaanan po ng maraming mga anak ng Diyos. Hindi ko ba? Persecution, paghihirap. Pero pagpapala rin naman. Amen po ba? Kaya't we praise God for that. Kaya't sa amin pong eklesiya at sa lahat po ng mga niyakap ang cheerful giving principles. Hindi po ito yung pagpapayaman o hindi po ito yung pagpapala lamang o hindi po ito yung kinukumbisi ka magbigay, kundi ito po ay lifestyle ng tunay na anak ng Diyos. Ito po yung buhay namin. Cheerful giving ang po ang buhay namin. Ang cheerful giving po, hindi lang po yan pera. Yan po'y soul winning din. Kung cheerful giver ka, ibibigay mo ang pinakamahalagang istorya ng kaligtasan sa iba. Bakit? Cheerful giver ka eh. Diba? Kung cheerful giver ka, ibabahagi mo sa kanila kung paano ka pinagpala ng Panginoon. Bakit? Cheerful giver ka eh. Diba? Pag cheerful giver ka, hindi ka magbabahagi ng complaint, hindi ka magbabahagi ng kaswapangan, hindi ka magbabahagi sa ibang tao ng kung ano-anong mga excuses o accusation. Pag cheerful giver ka, ibabahagi mo sa tao ang lahat ng pagpapalang ibinibigay sa iyo. At ang pagpapala niya, hindi lang po pera. O ang pagpapala niya, pagpapagaling. O ito po si Tess Liwanag. 11 years na po siyang cancer-free. Oho. 5 ho ang aming cancer-free ngayon sa aming eklesiya. 5. Lahat po yan, cheerful givers. Ibig sabihin, kung cheerful giver ka, may pagpapagaling ang Panginoon sa iyo. Hindi iaalaw ng Panginoon na makasakit ka. Bakit? Alam ng Panginoon kasi pag nakasakit ka, gagastos ka ng pera eh. Tama ho ba ako? Aba, sinasabi ko nga, hindi iaalaw ng Panginoon niya. Mas maganda na ibigay ko sa offering yung pera niyan, papili ng gamot. Tama ba ako? Oo. Yun po ang cheerful giving. Yun po ang nais kong maunawaan ng lahat. Ngayon, particularly, ang pag-uusapan po natin, yung first fruit giving. Sapagkat yung cheerful giving po, hindi po ito first fruit lamang eh. Di ba? Oo, isa lang yan sa giving. Oo, hindi pwede na kayo mag-first fruit, hindi naman kayo nagtatithe. Amen ba? Kaya ang unang-una yung tithe, yung 10% eh. Yung 10% ng unang-una niyan. Oo. Na dapat nating ibigay sa Panginoon. Hindi ka pwedeng, alam nyo, pagka minsan
tayo ang nagbibigay ng kondisyon sa Diyos eh. Tayo nagsasabi sa Panginoon, Panginoon, tithe ko to ha. Hindi naman tithe yun eh. Oo. Kung 8% lang ang binigay mo, hindi naman tithe yan eh. Tama. Dahil ang tithe, 10% yan eh. Ng gross income. Ng lahat ng income mo. Tama ho ba ako? O pag hindi mo binigay yan, hindi ka nagtatithe. Nagtitip ka lang. Oo. Kinakailangan maging faithful ka sa tithing kung gusto mo maging faithful sa first fruit giving. Ako sinasabi ko ito. Ano ba yung first fruit giving? 100% giving yan. Ibig sabihin, 100% ng income mo yan sa isang buwan. Sa buong taon. Naunawaan niyo ba ako? Oho. Ngayon, kung ang income mo ay 10,000,